Hi, in this video I will show you how to properly clean and disassemble Asus X, what's the model of this Asus X? Wait, it's a little bit dark here. I think it's X470U, and this one. Tama ba ang pagkabasa ko? Ayan, wait lang ha, nagagalaw yung camera ko. X407U, ayan, X407U, Asus X407U. Okay, sige. So ganito natin siya ililinisin, no? Sabay ng paglinis ang pag-disassemble, of course. Kailangan natin buksan sa loob. Isin ko lang yung camera. Ayan. Alright, so natanggal ko na yung mga screws dito sa labas. Natatanggalin mo lang yung mga screws and open this small compartment where you can see the RAM. Now, sometimes, merong mga laptop kasi na merong screw yan sa loob, kaya hindi mo matatanggal yung lower cover. So, kailangan mo munang tanggalin. So, right now, wala naman siyang screw. And we will be using a guitar pick para hiwalay natin yung lower cover dun sa ibabaw. But in this Asus, hindi mo siya matatanggal sa ilalim unless sa ibabaw mo kukunin. So, bubuksan natin siya. Ayan. So, most laptops sa ilalim, no, ang tinatanggal. But in this Asus laptop, it's different. Yung ibabaw ang kukuhanin natin na cover. So, to pry open natin using this guitar pick. Hanap tayo ng small opening. Okay, dito. Simulan natin dito sa side na yan. Ayan. Okay, sa marinig nyo, tumutunog. Huwag nyo bibiglain ng angat. Dahan-dahan lang. You try it. Ayan, hanggang matanggal. Now, huwag mo bigla agad aalisin dahil may mga connector pang touchpad and the keyboard from the motherboard. So, angat mo lang ng konti, silipin. Ayan, so you can, as you can see, we have a touchpad here, cable, and the keyboard. So, pag hinatak mo yan, mapuputol, patay, sira yan. So, alisin muna natin. Ang gagawin mo lang para may alis, you can use your hand or you can use a tweezer. This one. Yan, para itaas yung lock. So, may mga lock yan sa loob. Yung kulay black. So, may makikita ka dyan. So, iaangat lang natin yan. This one. Tulak pataas. Okay. And this one. Okay. And the keyboard. Let's remove this. And this one. Okay, so the keyboard now is out. Okay, so in this laptop Asus model, yung top cover ang tinatanggal, no, kasama yung keyboard. Ayan. So if you want to replace this keyboard, pwede mo siyang tanggalin, no, kung hindi mo bibilihin yung top cover assembly keyboard lang. Pero iba to, no, wala siyang screw. So makikita mo dito, meron siyang mga hinang, no, mga plastic. So ang gagawin mo using a, siguro kung meron kang hot air na may small nozzle o kaya yung soldering iron, pwede mong ilagay dito para lumambot yung mga plastic lock na yan para humiwalay dun sa top cover. And you can replace the new keyboard. Okay? Sige. So, tabi muna natin ito. So look at the battery. Here's the battery. Okay, so we have to remove this one. So nakita mo naman ang unit, no? Marumi. Ang dami ng alikabok. Ayan. Ito yung nagkukos ng init. Ayan. So pag nag-overheat yan, patay na, mamamatay na yan. Okay. So hindi masyadong maganda yung thermal design ng model ng Asus na to because the fan is here in the middle pero yung exhaust niya nandito pa sa gilid, ang layo. So ang nangyayari, no, yung mainit na hangin, no, coming from the processor, dito talaga pinakamainit na part sa processor, ilalabas pa niya yan dito. So medyo malayo. Normally dapat ang fan nasa gilid para yung init ng processor diretso labas dun sa exhaust. So tanggalin muna natin yung battery to be safe bago natin galawin ang motherboard. We have another battery here. I'll have another screw. Tanggalin muna natin yung screen cable, the flex cable. Tanggalin muna natin to. So we have to be careful in removing this cable. It's very sensitive. Ang ninipis lang ng wire niyan. Oh, so dapat dahan-dahan lang talaga pagtanggal. At hugutin natin siya paatras, no? Holding the screen cable. There. Okay. Oh, try natin iangat ang battery. Okay. So meron pala siyang bakal sa ilalim. Okay, so this is the battery. Mukhang tinamad na yung gumawa nito, hindi nilagyan ng housing. Alright. Now let's work on the key motherboard. Now this is the hard disk. So this is an ordinary hard disk here, and we can replace it with an SSD if you want to upgrade your hard disk drive. Let's see. Okay, we have here the Wi-Fi. Nakakabit din siya sa motherboard. Nakakabit din sa motherboard ang hard disk. So kailangan natin tanggalin ang hard disk, and this is the speaker right here. Tanggalin natin. Ya, medyo matigas. Okay. Natanggal yung lock ng ating keyboard, so ayusin natin ito mamaya. Tingnan natin. Okay, and let's remove the Wi-Fi. And the hard disk. Okay. So, yan, angat na natin. Hatak. Atras. There. Okay. So, this is an ordinary hard disk. Now, we're free to remove the motherboard. Tandaan lang yung mga placement ng screw. And normally, meron yan siyang arrow para malaman mo kung saan may babalik ulit yung mga screws niya. So, wala na akong battery. Na low bat ang aking power screw. Charge muna natin. Okay. Now let's continue with removing the motherboard. Okay, here's another one. Another screw here. And here. And another one here. Let's check. Angat natin kung angat na siya. So kasama pati ang fan, so we have to remove screws from the fan. Okay. There you go. So natanggal na natin. And as you can see here, grabe, oh, ang daming dumi. Huh? Now look at this design. So can you imagine, the fan is in the middle, tapos ibubuga niya yung hangin papunta dito bago siya makalabas. So it's not a really good thermal design for a laptop, kaya madali itong magiinit. So pagka napabayaan yung mga dumi na yan, wala na, patay kaagad yung laptop na to. Now look at this, this is the air vent. Dito lumalabas yung init ng laptop na to. So ito yung nandito sa gilid ng laptop. So yung hangin ay binubuga ng fan na to papunta dito sa motherboard, no? Ito yung ating processor. Nandito yung ating chips, yung ating video chip. So ito yung pinakamainit na part, itong dalawang ito. So although meron siyang copper dito na nagpapalamig sa kanya, yung init na yan, ilalabas niya yan dito. So ito namang fan, itutulak niya palabas dito sa iyong air vents. The problem is makapal na yung alikabok. Ayan. So wala nang lalabasan yung init. So normally pag ganito na siya, mag-overheat sa loob, ang unang makikita mong symptoms niya, naglalag yung computer mo madalas. Yung laptop mo habang ginagamit mo, especially when you are doing some editing, video editing, o kaya maraming apps na naka-open o maraming tabs, at makikita mo habang ginagamit mo siya, nag-slow down yung mouse arrow ng mouse, no, yung mga galaw ng mouse, minsan naglalag, minsan naglo-loading. So yan yung mga nagiging problema pag sobrang dumi dahil sa init, no, kasi nga nagmamalfunction ng processor and the graphics dahil hindi niya nakaya yung init. And sooner or later, pagka na-stress na sa init yung ating mga chips, magsha-shutdown yung laptop mo. Ang masama niyan, minsan dahil hindi aware yung mga user, pag shutdown, iti-turn on uli. So pag lumamig ng konti, bubukas na naman yung laptop mo. Pero kapag katagalan na ganun ang ginagawa mo, mga 3, 4, 5 beses na pinatry mo pa rin siyang i-open, ang mangyayari niyan, merong isang chip dito or isang component sa motherboard na magti-trip off na yan. Kaya hindi na magpa-power on ang laptop mo kung hindi masisira ang video chip. Now for some laptops, kapag ka na-over sa init yung kanyang motherboard, yung chip mismo ng video ang unang bumibigay at namamatay. So sometimes may power yung laptop pero walang display because the video chip suffer from a lot of heat stress. So yun ang ginagawa natin. Kaya dapat kapag ka naramdaman mo naglalag madalas na ang laptop mo, pag marami kang ginagawa, nagahang siya, naglo-loading madalas, no, hindi lang hard disk ang problema noon. Minsan kapain mo yung surface ng iyong laptop pagka parang feeling mo sobrang init o mas mataas ang init kumpara mo sa normal init niya. So ibig sabihin niya, yun, malamang baka barado na yung labasan ng init tulad nito. Ayan. So yan yung dahilan kung bakit nililinis natin to, dahil napansin natin habang ginagamit natin siya, pag nagwa 100% yung processor niya, pag nagpo-process tayo, nag-editing tayo, bumabagal, naglalag. So ito yung reason. Buti na lang naagapan natin, no, kasi pag nag-shutdown na yan, ibig sabihin nun yun, nasagad na yung chip natin. So buti hindi pa tayo umabot. Kaya ginagawa natin, ito na, i-open na lang natin siya para linisin. And no, most of the time, kapag naagapan ng ganyan, linis lang, solve yung problema. So look at how, no, how thick this dust is. So look. Yan. So yan ang sisira ng laptop. Yung iba, pinapabayaan lang. So, akala nila, no, okay lang. Pero hindi. Normally, ang laptop dapat kapag madalas mong ginagamit, lalo na pag medyo maalikabok sa bahay, linisin mo yan every year. No? Once a year, papalinisan mo. And normally, cleaning will cost you around 600 to 800. Pero pag nasira naman ang board mo, babayad ka na ng mga 2,500 to 3,000. Pero walang assurance kung gaano katagal na magiging maayos ang laptop mo. Yan ang problema. Okay, so tanggalin natin muna yung fan. Okay. Gamitan muna natin ng brush. Alisin muna natin yung mga makakapal na dust. Okay, so tatanggalin ko lang sa camera para hindi pumunta dito sa ating working area. So ang gamit ko ay toothbrush para sa mga dust na nakakapit sa loob ng maliliit na butas. Mas matigas kasi yung bristle nito. Okay. Now, gagamitin naman natin next itong paintbrush. Mas malambot na bristle para sa surface ng board. Okay, sa ibaba wala na because we have plastics naman, no? May plastic naman siya dyan. So okay lang, dito sa loob ang madumi. Now, you have an option, no? Sa tingin mo, kung medyo old na yung laptop, let's say around 4 years na siya, you have an option to remove the thermal, itong heatsink. Pwede mo siyang tanggalin at mag-apply ka ng bagong thermal paste. No, pwede mong gawin. Pero pag ang laptop, mga 2 years old pa lang, no, hindi pa kailangan yan palitan. So, pwedeng hindi pa natin to galawin. So, kasi itong laptop na to, is around 2 years old pa lang siya. Okay. Tabi muna natin. Now, look at this fan. Sobrang dumi. So, ibabrush lang natin yung fan. Okay, so the fan is now clean. Brush din natin yung surface ng hard disk caddy. And also, this one. the back cover, no? Marami din siyang dust. Ayan, so brush din natin sa labas ko na ito, brush. Okay, clean. So pwede na natin ibalik isa-isa yung ating mga components. So yan ang ating disassembly ng Asus na model na to. Ano bang model ito? X407U. Hindi ko nagkakamali. Malabo na kasi ang aking mata at hindi ko na mabasa. X407U. So ganyan maglinis, so ganyan lang mag-cleaning and mag-disassemble ng laptop nito. So balik natin. You can also clean the memory if you want. So let's try cleaning it. Okay, ang lililisin natin dyan yung gold contact point using a pencil eraser like this. Insert it again like this and push it down. Okay, pwede na natin ibalik. So kung paano natin siya tinanggal, ganun lang din natin siya isasaulit. Like this. Papabili this one. Secure na ba siya? Pasok na sa gilid. Okay na sa side. Nakalapat na ang board. Dahil baka may naiipit, hindi kita pagpansin. Okay, so okay na. Okay. Pasok. Balik natin ang fan. like this or this one. Goes this way. Yeah. Let's insert the cable. Okay, and balik din natin ang wifi. Fix. Okay, and let's screw it up. Pwede na ba yung ating screw? Ipasok na natin yung audio cable and screw na natin isa-isa pabalik yung mga tinanggal nating screw. Okay. This one and next itu the other one. From here okay. And the other one. And also this one. Did we miss? Anything? Wala naman. Okay. So about this one. Okay. Meron yan dito. Isa. Yan. And this screws from the heatsink fan. Okay. And balik na natin yung battery. This one. And let's screw the battery. Okay. Isa, dalawa. Apat. Dito sa Wi-Fi and this one. Ito minsan yung mahirap pag makakalimutan mo yung screw. Next, another one. And after that, balik na natin yung screen cable. Make sure na walang gap, pasok siya mabuti. Alright. Ngayon, balik natin yung hard disk. Like this. Habang nakaangat, tingnan natin. I think something is off. So, wala naman. Okay. Now the Wi-Fi card. Para siyang nakaangat. Let's see. Baka meron tayong naipasok na mali. But everything looks good. Okay. Sige. Now, let's try to fix this keyboard lock. Just schedule na lang. Okay. like this. Okay, so tinan lang natin yung saan siya nag-iipit. Ayan, para maibalik natin. Okay, so it was like that. So mamaya susoli natin yan. Angat natin lahat ng mga locks. At pwede natin ibalik ang keyboard. Okay. So first, last out, first in. Since ito yung last natin tinanggal, so ito yung una natin ibabalik. Okay, and lock. There you go, it's locked. It is secure. And next is this one. May makikita ka dyan sa flex cable na guhit na guide mo, no? Para malaman mo kung nakapasok na ba siya o hindi. Ima-match mo lang o itatapat mo lang yung dark line na yon, yung kulay black na yon doon sa lock ng notch. Pag tumapat, kapag binaba mo ang lock, ibig sabihin pasok na yan siya. There, and the last one. This is for the touchpad. Isa pa, pasok pa natin para sigurado. Okay, now we can put it down like this. Alright, and let's try it on bago natin ibalik yung mga screw para hindi tayo mahirapan, no? I-test muna natin kung magagana na siya. Baka may mali, baka meron tayong hindi naikabit, so testingin muna natin, so para hindi ka mag-uulit na magtanggal ng mga screw sa ilalim. Okay, so it displayed. Okay, Windows is now loading. Let's wait for it to enter the Windows, and we will shut it down again before we continue with the screwing of the bottom cover. Bagal nitong unit na to. Okay. Alright, there. So this laptop experienced a lagging and loading of applications. So ito talagang resulta nyan. This is the first time that we open it after it suffered from a system lagging and loading. Okay, so we can now proceed with screwing up the back cover. How about this one? Okay. How about here? Oh. Let's try it here. There. I don't think so. Dapat. Let's go over F2. Let's try this one here. No, it's not here. It's not the right screw. Maybe this one. Let's get one from here. Yan, ang common na nangyayari sa atin, no? Anyway. Have put this one on the side. Okay, this one. Oh. Not this one, Karen. How about here? Ayan. But this one, it's not. Oh, it's okay. All right, let's try it out. All right. So that would be for this video, cleaning the Asus X, what's the model again? I forgot. X407U cleaning and disassembly guide for this laptop. Thank you so much.